course, hindi mawawala sa akin itong rosary ko. Ayan, hindi nawawala sa akin yung rosary ko. Every time na matutulog ako, every time na sa sleeping quarters ako, every time na nasa bahay ako kapag natutulog ako, rosary ang suot ko. Hi guys, good evening. Welcome back to my channel. So, by the way guys, ang vlog natin for today guys, ang title niya, it's What's in My Bag. So, pwede lang to. So, I'm your travel buddy for this day. So, ito yung kasama ko every time na papasok ko sa trabaho, every time na magta-travel ako, siya yung palagi kong partner. So, yung bag ko. So, nandun lahat yung mga gamit ko na kakailanganin kung ano-ano. So, tara, let's see what's in my bag inside. Alright, so yung buhok ko is makapal lang siya kasi hindi ako makapagpagupit. Naka-home quarantine ako. I'm working at home, so I still need to be careful kasi mahirap na guys, right? Okay, so let's start over guys. Kung ano ba nga talaga yung nasa loob ng bag ko. So, tara, simulan na natin. And guys, by the way nga pala, thank you so much for watching always my video, and I really appreciate to those people who supported me. And I was surprised that now at 474 subscriber as of 12 midnight in the evening. So rest day ko ngayon guys. Today is Saturday, rest day ko ng 2 days. So I still have time for me to create a vlog. So actually guys, wala akong topic na matatakel. So ito lang yung gagawin natin. So yung trip ko ngayon is titingnan natin kung ano yung nasa loob ng bag ko. So even me, hindi ko nakikilala yung sarili ko kung ano ba yung laman ng bag ko. Basta saksak. Ganon. Alright, let's start over guys. Tara! Alright, so first guys, tada natin yung bag. So, magsisimula tayo dito sa una. Simula tayo dito. Guys, hanggat sa loob. What's inside in my bag. So, even me, nasa-surprise din ako kung ano yung nasa loob. Ano yung pinagdadala ko araw-araw na pag pumapasok ako sa trabaho at sa kapag nagta-travel ako. So, first is magsisimula tayo dito. Alright. Ano to? For safety, my mask. So, I have a lot of masks inside this plastic bags ba ito? Face mask, nalagay ko siya. Kapag kailangan ko siya guys, nilalagay ko yung face mask nito for safety. Lumalabas ako. Band-aid. So, Band-aid guys. Kapag if ever na nasusugatan ako. So, next is mga pera, mga barya. Mga barya guys. Mahilig ako guys sa barya. So, I have a lot of barya. So, tingnan natin kung madami ba akong barya dito sa bulsa ko. Yan, madami akong barya guys. Of course, hindi mawawala sa akin itong rosary ko. Yan, hindi nawawala sa akin yung rosary ko. Every time na matutulog ako, every time na sa sleeping quarters ako, every time na nasa bahay ako kapag natutulog ako, rosary ang suot ko. Pilo, kitchen, sa bulsa na lang yan. Barya ulit.
So, mabigat yung bag ko guys kasi mahilig ako sa barya. So, yun, barya ulit. Lahat ng bulsa ko may barya. Kasi, pag taghirap, barya na nilalapitan. Joke. Totoo yun guys. ID ko, syempre hindi ko nawawala kapag pumasok ko sa trabaho. So, kailangan nasa bag ko siya palagi. Anong laman ng ID ko? Syempre ID. Card. So, yung ano, pag bago ka pumasok sa office. And then, you need ID. Nalagay ko siya dito in case of ever. Kasi during quarantine. ATM. ATM card yun. ATM card and then Cebuana card. Saka foamies. Kapag nagtawag ang kailangan ko yan. Of course, lotion. Hindi yan nawawala sa akin. Lotion. Kapag nag-oily yung face ko, itong pure cotton. Yung nilalagay sa face. Of course, wipes. Sa computer ko kasi importante yan. And then, iPad. So, sinusuot ko siya pag natutulog ako sa sleeping quarters. Kasi ako kasi guys, situlog kasi ako. So, iPad. So, ito yung sinusuot ko. Electric fan. Kapag nasa jeep ako or nasa naglalakad ako, so electric fan, so kailangan ko yan. And then mahilig nga pala ako guys sa Doraemon, so if you can see in my background, mahilig ako sa Doraemon. And then yung sa cellphone ko, mahilig ako mag-collect ng Doraemon, Dora-E. Of course, vitamins. Marami akong vitamins, guys. I have a lot of vitamins. Meron akong protein C, meron akong enervon C. At saka hindi ko nawawala sa akin yung stem cells. Especially, guys, na ngayon mga COVID time. So, kapag inuubo, so kailangan natin ng protection. Sunblock. Bago lumabas, kailangan ako nagsa-sunblock. Hair polish sa hair ko guys kapag pagkatapos ko maligo. So ito yung ina-apply ko sa nalaantok na ako guys. Ito yung ina-apply ko sa buko. Ano ba tawag dito? Listerine. So, kailangan ko yan. Kasi, syempre, pag nag-take ako ng calls, so, ayoko na mabaho yung bunga. Ayun. Ayun. Lagayan ng charger. Wallet. Lagayan ng charger. Wallets. And then planner. So hindi to nawawala sa akin, guys. Planner. So yung mga plans ko everyday na gagawin ko. So naka-plan na yan. So ano yun? Sa planner ko. I do have proteins here. Kung saan ako mag-travel, kailangan ko mag-save ng pera or ano yung gagastusin ko for the week. So, nandito na yun natin lista. Alcohol. So, hindi nawawala to sa akin yung alcohol.
gaya ng phone. So, kapag gusto kong magpalit ng case, ayan. Lagay ko lang siya sa bag ko. Kalat na. Saka hindi ako ma-update guys when it comes sa pabango. Simple lang ako. Yan lang. Ito. Pabango siya. Coin first. Dalawa yung coin first ko guys. Puro yan bagya. Puro yan puno. Kasi sabi nga nila, mind over matter. Kapag isipin mo, ayun. Basta, secret na yun. Mga gamit na mask. Pero, ilaban ko na yun yun. Stress tab. Ayan ko yan. And then, tissue. Hindi yan sa akin nawawala. Kailangan ko yan kapag nagpapawisan ako. Cotton bag. So, kapag syempre makarinig tayo natin. Kailangan natin ng cotton bag. Kailangan ko ng cotton bag sa bag ko. Petroleum jelly. Ako kasi guys, yung petroleum jelly is syempre yung ginagamit ko siya dito sa bis ko kasi minsan nagbibitak-bitak siya. So, petroleum jelly. Salon pass kapag nasa-stress ako guys. So, salon pass. Kapag nasa-stress ako, yun yung ginagamit ko, nilagay ko dito. Pag masakit din yung likod ko, pag hindi ko na iwasan. And then, hydration. Na-spray ko siya sa mukha ko. Ayan. Hydration. Stress tab. Hindi ko nawawala sa akin Nivea. Ano ba? Paano babasa? Nivea. Yan, meron ako Gatsby wax. And then, ball pen dun sa planner ko. And then, meron akong Stabilo dun sa planner ko. So, every time kasi guys, na kailangan ako magpunta sa bahay, kailangan nakaplano siya. And then, ito yung zoom camera. Wala na siya guys. Ano ba yung naman ng wallet natin? Na coin first wallet natin. Kasi sa malaki ko, hindi ko siya ayun, grocery guys. So, hindi nawawala sa bag ko. Grocery in my pocket. And then, mga ID ko ng high school. That was 10 years ago. Yun laman ng ano ko, laman ng bag ko. So, mga basic needs ko lang na pag nagta-travel ako. And then, towel. Laman, ito yung ano ko, So, I'm not going to share kung ano yung laman ng wallet ko. Mga ATMs lang, and then important things, ID, everything. Calling card. Ang naman ng wallet ko. Then pera. Then ATM, credit cards, everything. Friends, yun lang yung naman. Saka yung fun card, toy kingdom. Naglalaro din ako guys, at saka itong mga rewards card, something.
Okay, thank you so much guys. It's already midnight guys, so I need to sleep na. So, day off ko ngayon, so I need to rest. Thank you so much nga pala sa panonood. Ano yung laman ng bags ko. Yun lang yung share ko for today guys. Thank you so much. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe to my channel, please don't forget to subscribe my channel. So, I'm your travel buddy of the day as always. Travel buddy of the week. So, kung hindi ka pa kung nagustuhan mo tong video to is don't forget to like my video, and para if ever na always updated ka, so just click the notification here below on this video. So thank you so much, and thank you to those people who support me. Thank you so much, and God bless you guys. Bye for now, and mabuhay po tayo. You take care to those people, mga frontliners natin. So mag-ingat po kayo palagi. So I'm also a frontliner. So ayan. So ingat-ingat po tayo. So sana malampasan natin itong COVID-19, and I hope na it will go back to the normal thing. Thank you so much, and God bless you guys. Bye for now.